Guys, nandito na kami. So, hindi ako nakadilaw. Patay. Doon pa yung motor ko. Ano pa ba? Ano tawag dito? Ngayon ulit tayo nakapunta dito. Oh, ngayon lang ulit kami guys nakapunta dito sa Dampa. At guys, konti na lang guys. Ano na lang? 700 watch hours na lang guys. Meron na tayong makukuha na. So, baka magparapol si May Pump pag nangyari yan. So, wag mo na magbitaw ng salita basta baka. Ayan guys, so ayun, dito kami sa site. Kasama pa namin sila brother. So medyo maaga ata kami kasi wala pa nga sila. Yun, so ang dala namin si Sunny, si JB. Yung motor namin doon nakapark. So hinihintay na lang na. Ba't ang dayo naman yun, nakapasok yun? Ayan guys, so sana kasama namin yan. Papalipad din kami. So yun muna guys, hintayin muna natin sila kasi alas 3 pa lang. Alas 4 pa dumating yung iba. Like a Hellcat. Shoutout Brad, wala? Mga amigo sa Davao? Hoy, shoutout sa mga Majestic Wings Davao. Oh, yun, Majestic Wings Davao daw siya Brad. So palipad muna kami. Hindi namin alam kung darating pa ba yung iba namin kasama. Go 1, 2, 3, go! Taas din pala ng tail mo eh. Lakas sa amin. Yun ba yun? Yun? Taas ka! Sumasabay! Happy! Happy! Galing! Happy! Nasa kulikod mo. Happy! Happy! Come! Happy! JB, come! Happy! Come! Happy! JB! JB, come! JB! JB, come! JB! JB, come! Okay, hello guys. Kakatapos na mag-FF ni JB! JB. Dito tayo. Dito tayo. Wait, mabato ka na ba? O pahinga muna? Pahinga daw muna siya, May Pump. Batak yung tail eh. Okay. Tawag agad. Sunny! Come! Sunny! Ay! Bakit? Happy! Come! Sunny! Sorry, come! Sunny! Basta hawak ko. Ha? Hindi ako nung lipad. So nagsidatingan na sila. Tapos inayos ko lang yung motor. Kasi doon nakapark sa parang illegal eh. Nakakatakot baka mato. So dito na kami. Yun. Madami na kami.
like a Hellcat.